Hello? Nagpa-free ka ng program. Sige, tama dyan ako. Hindi ko magalit ka. Hindi ka makain ka. Oh, ako na ko yung assuming. Okay, sige. Dapat yung dito po, basto, ano yung hindi? Ay, hindi lang. Ikaw. Sige na. Stop or out now. Yes, sir. Dito. Wala. 25 million subscribers. Awards makakaya. Yan o. Kaya mag-claim mo to, billion mag-aang. Kasi, ano, subscriber sa sa fire. Gold, silver. Ay, ganito sa kapag yung medyo po. Ayun. Inot, malo, silver. Gamitin mo camera mo. Hindi ka ako mag-take care. Hindi na bago. Pagpalit na ako sa kapatid. Hindi, kaya. Saka ba yun? So, hindi na kaya. Pag inailag ko na ngayon, hindi ko na kaya matalo. Laro lang yan. Ano man? Kaya ito mo ka mawala man ha. Ayun.
May A4 po kamo mo. Dito po, dito po. Yan yung nag-event. Puro na lang yun. Okay, pwede naman. Kaya kayo. Di ba na? Yung pinta. Yung pangkarap. Ang puro ka. Kaya kung ito, kaya ako ba kaya pilit ko tuloy na mag-friend.
Okay, sige.
Sorry sa nakuha. Ako na natulog ko sa page. Kaya kayo. Kaya kayo. May kulang na orange. May black. Lima pa. Ulo kayo.
Bayad ka na?
Nanay ko tulog ko gusto. So,
Ano din mo yun? Eh, sa pandang kayo mga kapag-bowling, sana ulit na lang. Siguro dapat bowling ang maganda. Nagbukan ka? Ikaw, ano ka naging maganda? Hindi ako nasa bata. Hindi ako nasa bata. Kaya napaloy ko. Kung ako nasa bata, Kaya nga, kasi ako. Kasi siya, hindi rin ako na. Hindi kaya mo kung ano, kumalali ako. Yung pala, hindi, yung pala sa bago ako ano, sabi,
Wala. Ano, wala sa mga dito. Kasante.